Magandang araw sa inyo guys. Magluto na naman tayo ng pork pata caldereta. Ngayon guys, simulan na natin ang pagluto. Maglagay na tayo ng margarine. Ilagay natin ang bawang. Sibuyas. Tapos haluin na natin guys. Isusunod na natin yung nilaga nating pata. Mas maganda yung nilaga muna yung pata guys, para mas lalong lumalambot yung karne. Haluin lang natin ng maayos. Maglagay na tayo ng toyo. Banana ketchup. Tomato sauce. Tapos ginisa mix. At saka oyster sauce. Tapos ilagay natin yung sabaw ng pineapple chunk. Tapos haluin lang natin guys ng maayos para manuot yung mga recipe natin sa karne ng baboy. Tapos guys, lagyan na natin ng mainit na tubig para palambot sa karne ng pata. Ngayon guys, ito na yung update niya. Kunin na natin. I-tasting na natin guys na malambot na ba yung karne. Ngayon okay na siya guys. Isusunod na natin yung potato o patatas. Haluin lang natin guys. Maya pag medyo na malambot-lambot na itong patata, susunod na natin yung carrots natin. Antayin natin ng malambot. Yan guys, medyo malambot na yung patata. Ilalagay na natin yung carrots. Haluin na natin guys ulit. Pagkatapos nyo guys, medyo okay na siya tingnan.
Ngayon guys, lagyan na natin ng asin para timplahan na natin ng final para makuha natin ng sobrang sarap. Lagyan natin ng magic sarap. Haluin na natin guys. Siyempre guys, tinikman na natin yan. Kuha ng timpla natin. Tapos isusunod natin yung natira nating laman na pineapple. Para medyo matamis-tamis. Hindi mo explain yung sobrang sarap ng pata caldereta ni Tripod. Yan guys, sobrang sarap guys. What's up mga ka-Triple B? Dito na naman kami ni Migo Tambor. Ngayon guys, nag-upam kami ng dasal. Siyempre, diretso na tayo kakain. Ito na yung loto nating patang caldereta. Sobrang sarap guys. Tingnan nyo guys. Ngayon si Migo Tambor, panat ito. Siyempre sa akin, tikim-tikim na kasi bawal na tayo ng mga ganitong pagkain kasi dati tayong may operado sa kidney stone, kaya ingat-ingat sa mga pagkain matataba. Ganito, punti lang, tikim-tikiman lang. Banat na Migo Tambor. Ngayon, anong inantay mo Migo Tambor? Panat na tayo. Banat na dahil tikim-tikam na yan, hindi tayo babanat. Sarap pa Migo Tambor. Sarap. Ano tayo ng ano? Yung laman lang guys, huwag yung matataba. Siyempre pabigay natin to kay Migo Tambor. Mas bata pa siya, pwede pa siya kumain ng mga ano. Na-miss mo ba ang mamukbang? Gusto na. Banat. Sarap guys. Hindi mo po ma-explain. Sobrang sarap. Potato. Potato. Parang yung potato. Tamang-tama. Sarap. Kain ka. Banat. Akin ano lang. Sarap to. Nagyamot yung sabaw. Hindi ako makakuha ng maraming kon. Sabaw niya. Ito guys. Masarap. Kuya, saan? Napabukid. Gusto mo itong palagi ulap? Hmm? Ano? Lumba. Masarap yan. Ano? Kung ulap tayo pambili. Isda na. Ito, timing lang tayo nito. Sponsor. Hindi tayo nagbili ito. Sponsor to, sponsor.
nag-sponsor nito, hindi man pa sabi. Or pata caldereta ni Triple B. Sobrang sarap guys. Banat kami ko tambol. Walang kukunta saya. Akin na lang. Iwas ako sa ano. Carrots. Bangkap. Harap na magluto ng papa ko. Guys. Kaso, Masarap. hindi ka makakain ng mga ganito palagi. Pineapple. Guys, sa lahat ng mga viewers dyan, maraming salamat sa inyong suporta. Please like and subscribe. Sana palagi nyo kaming suportahan sa YT channel naming Triple B Tandem TV. Yung isa naming Triple B may pinuntahan. Yun ang cameraman namin at editing. Yung anak kong isa. Salamat kasi na may migutan mo. Salamat viewers. And please subscribe. Sa gustong magpa-shoutout dyan, comment lang kayo down below. Name at location niyo para ma-shoutout po kayo. Kahit maliit pang mga viewers, pag manonood kayo, mag-subscribe, siyempre dadami ang mga viewers. Laking tulong na yan sa amin ng pamilya ko. Open your subscribe guys. Siyempre marami to. Kakainin to. Okam ni Migo Tambol. Sa akin, sakto-sakto. Okay na yun guys. Maraming salamat sa inyong pagsuporta guys. Sa lahat ng mga OFW, shout out. Taiwan, Singapore, Japan, US, kahit saan kayo sa ibang bansa, mag-ingat palagi. God bless you all. Thank you.